Kung gusto mo na mapalapit sa'yo ang partner mo, at hindi yung mas prefer niya pa ang mga kaibigan niya ang ibang tao na pag-openan niya, na lapitan niya tuwing napapagod siya, tuwing nasasaktan siya, tuwing umaayaw na siya sa buhay, more than you. Kung gusto mo na ikaw yung palagi niyang lapitan, kung gusto mo na ikaw ay mapapalapit ng sobra sa kanyang puso, number one, hahanapin niya tuwing kailangan niya, at hindi lang tuwing kailangan niya, kapag gusto niya, hindi lang kapag gusto niya from time to time, gawin mo itong 5 na advice ko sa video na ito. Tara, simulan na natin. Karamihan sa mga idea ng mga tao, karamihan na hindi ko sinasabi lahat na kapag mahal ka, ay mahal ka talaga. Hindi mo na kailangan na gagawa ng anuman para mas lalo kang mahalin. Guys, please. Please. Kasi ang love is not just a word but an action. Meron kang ginagawa. It's a decision. Meron kang ginagawa. At hindi yung, okay, I love you, I love you, I love you, hanggang I love you lang, hanggang I love you lang. Pero, wala eh. Going down, ang going down, ang going down yung relationship hanggang sa nawala. Kasi maybe sa una yung mga I love you na yan, oh, there's nothing wrong about it. Pero sa una lang yan. So, yung mga words na yan. Nasa advantage ka kapag hinahaluan mo ng action, yung meron kang ginagawa. Para hindi siya magsawa agad sa'yo or para, you know, ikaw yung palagi niyang hinahanap. So, ano ang number one na tip ko para sa'yo, kaibigan? Ay, maging maliwanag sa mga bagay na gusto. Alam mo, kung ayaw mo na mainis siya sa'yo, kung ayaw mo na makikita na mas nag-open pa siya sa iba, na mas lumalapit pa siya sa iba, please, maging maliwanag ka sa mga gusto mo. Ito yung isa na sakit ng babae, na minsan hindi namin naiintindihan kung ano yung gusto mo. Hindi mo naman sabihin, tapos magagalit ka kung wala kaming ginagawa. At kung meron din kami ginagawa at hindi tama, magagalit ka na naman. Eh, ang point natin dito, hindi kasi maliwanag yung communication mo. Kung paano mo ito sabihin, hindi maliwanag para sa amin. Don't think na alam namin kung ano yung palagi mong iniisip. Ano ang palaging laman ng isip mo. Kung ano yung gusto mo, kung hindi mo ito sabihin sa amin. Kung hindi mo ito i-relay, whatever sa amin. Diba? Andun na yung idea na kapag mahal ka, dapat alam niya yung mga bagay na yun. But please, lalong-lalo na kung busy person yan, kung merong inaisip yan, iniisip kung paano kayo pakainin, iniisip kung paano may provide yung mga gusto nyo at hindi lang gusto, mga kailangan. Meron siyang ibang iniisip. Meron kaming ibang iniisip ng mga lalakihan. And don't think na ganito kasi yung babae, grabe yung isip nila na, yun na, naiintindahan ko kasi kayo kasi ang babae laging nagki-crave yan ng attention, laging nagki-crave yan ng pagmamahal, laging nagki-crave yan ng appreciation, laging nagki-crave yan ng pag-aalaga. But you need to understand din sometimes. Kung hindi man naiintindihan ko kayo kasi hindi lahat ng lalaki sweet, hindi lahat ng lalaki ganito, ganyan na nabibigay yung gusto mo. Pero ang point ko dito, bakit naging kayo kung ayaw mo naman pala yung kanyang ginagawa? Babalik din sa'yo. Okay? Bakit mo pinatulan? Diba? Eh kung ayaw mo, di, malis ka. Ipaliwanag mo yun sa kanya. Kapag hiwalay ka, kung jowa mo pa lang. Okay? Kasi kung asawa mo na, magtiis ka, intindihin mo, tanggapin mo na iyan talaga, and huwag kang mag-alala, hindi lang sa tanggapin, lagi mo pagpe-pray, Lord, gusto ko din ng ganito. Lord, gusto ko din na maging sweet din sana yung partner ko. Do you think imposible ba sa Diyos na gawin niya yon? No. Luke chapter 10, I think verse 37, i-check nyo lang, but sabi dito, for with God, nothing is impossible. There's nothing impossible with Him. There's nothing impossible na pwede niyang sabihin or pwede niyang i-touch yung partner man sabihin sa kanya. Maging mabait ka sa asawa mo, maging sweet ka sa asawa mo. But ang point natin dito, balik tayo sa topic, dapat mas maliwanag ka, mas malinaw kung ano yung gusto mo sabihin mo, kung ano yung ayaw mo sabihin mo. Hindi yung mag-expect ka palagi kasi pag laging ganyan, laging dahilan ng pag-aaway. Kasi hindi kayo nagkakaintindihan. You know, ang miscommunication, it leads to distraction. Okay, masisirang araw, nasisirang relationship hanggang sa unti-unti, hanggang sa point hindi na ma-fix. Okay? So, dapat maging maliwanag ka sa mga bagay na gusto mo at ayaw mo. Dapat malaman niya, sabihin mo sa kanya. Okay, number 2 na dapat mong gawin, giving enough space sa kanya. Napakalaga na binibigyan mo din siya ng space. kalayaan. Kasi kapag nag-asawa, especially pag nag-asawa or kay jowa mo, hindi ibig sabihin na pagmamayari mo na siya ng 100%. Hindi ba? Hindi ibig sabihin na kontrolado mo siya, na pupunta lang siya sa mga lugar na gusto mo, sa mga gusto mo lang na ganitong oras, ganito, dapat, you know, that is being manipulative. Okay? Hayaan mo na kusas siya na sabihin na, ay dapat hindi ako pupunta sa lugar na ito kasi alam kong masasaktan ito yung partner ko. Ay dapat makakauwi ako sa oras na ito dahil masasaktan yung partner ko. Baka nag-aalala siya. Dapat ko siya naisipin na, hey, i-chat ko, i-update ko yung partner ko, tatawagan mo ko siya para sabihin na ganito yung ginagawa ko, para hindi siya nag-aalala, para hindi na siya magselos. Hayaan mo na siya yung gagawa niyan. Hayaan mo na siya yung makakapag-isip niyan. Hindi yung ikaw yung gagawa ng way para makontrol siya, para, you know, ganito. Give him enough space. Iwasan na palagi mo siyang tinetext, iwasan na palagi mo siyang ini-interview na, bakit ganito? Hayaan mo na siya yung magpaliwanag. Ang may advice ko lang sa'yo, pakitaan mo pa ng pabuti hanggang sa makonsensya siya. Pakitaan mo ng kabaitan, kung hindi siya mabait, hanggang sa makonsensya siya. Eh, siyempre may exception naman. Kapag sobra na, sinasaktan ka na, sinasakal ka na, as in literal na sakal, ay ibang usapan na yun. Lagi kong sinasabi sa'yo, kapag ganun yung partner nyo, iwasan nyo, iwanan nyo muna. Paghiwalay muna kayo for the meantime, uwi ka sa bahay nyo, sa pamilya mo, hanggang sa maayos. Pero ang point ko dito, kapag nakita mo na hindi siya mabait, you know, pakita mo na mabait ka pa din. Huwag mo siyang sasakalin, huwag mo siyang pipigilan sa mga bagay na gusto niya, sa mga lugar na gusto niya napuntahan, sa mga makipagbanding sa kaibigan niya. You know, like for example, makipag-inuman. Eh, ayaw mo nang makipag-inuman. So, nasabihan mo na siya kung maaari. Of course, alam ko lagi kayo nag-aaway dyan. Dahil sa inom na yan, alam mo kung talagang mahal ka, siya na mismong kusa. Hindi na kailangan na marinig mula sa tainga mo na sabihin mo na sasaktan ka, you know? Pakitaan mo kung ganoon ang situation na wala pa din kahit sinasabi mo sa kanya na ayaw mo na sana mag-inom siya, pakitaan mo pa ng mabuti, alagaan mo pa din siya pag lasing. Hindi ko sinasabing tama ang kanyang ginagawa, pero pakitaan mo pa din ng mabuti, and every time na inaayos mo siya, kapag umuwi siya na lasing, sabi mo, "Hal, ganito, kain ka na, okay lang ganito." Okay. Pag-pray mo siya, "Lord, alam ko na makapangyarihan ka at walang imposible sa'yo. Touch my husband. Ikaw na pong bahala sa kanya. Baguhin mo po ang kanyang buhay." There's nothing impossible in prayer and fasting. Sabi nga sa Philippians chapter 4, verse something, I think 9, "Don't be anxious of anything, but in prayer and supplication." Pray ka lang ng pray. Okay? So next na dapat mong gawin para mas mapalapit siya sa'yo ay learn to listen to his authority. Kasi ganito ang lalaki, kapag hindi alam namin na hindi ka nakikinig sa amin, binabastos mo kami. If you don't know to acknowledge our authority na binigay ni Lord at bilang isang lalaki, lalayo talaga kami sa inyo. Doon kami sa mga taong naniniwala sa amin. Doon kami sa mga taong nakikinig ng authority na meron kami. Hindi ko sinasabi na tama ang maging manipulative, pero meron pong malaking pagkakaiba ng manipulative at authority. Ang authority is that hayaan mo na siya yung mag-decide, na magbigay talaga ng decision. Maganda na mag-advise ka sa kanya, mag-suggest ka sa kanya, but when it comes to decision, respect his authority. Respect him as your man. Hindi yung mas ibabaw mo siya. Alam mo yung under desire. You know, sa ibang lalaki, okay lang. Pero karamihan, sa mga lalaki, ayaw ng ganun. Ayaw na pinapahiya mo siya sa harapan ng niyang mga kaibigan. You're not respecting his authority. Like for example, isang mayor. Punta ka sa mayor, pahiyain mo siya sa harapan ng mga tao. Diba? Tignan ko kung hindi ka makukulong. Tignan ko kung tatahimik na lang siya na ganyan, na walang gagawin. Okay? Ito nga ang worst eh. Ang taas ng respeto mo sa kapitbahay mo, sa pastor mo, sa pari mo, sa mayor, sa kapitan, pero sa asawa mo, wala. Respect his authority. If you want na mapalapit siya sa'yo, submit. Hindi ko sinasabing tama lahat ng ginagawa niya, but at least you're doing your part. Okay? Respect his authority. Number 4 na dapat mong gawin ay be his crying shoulder. Kung gusto mo na ikaw yung lapitan kung yung nasasaktan at hindi ka nilalayuan, kung gusto mo yung ikaw yung palagi niyang hinahanap, be his crying shoulder. Matuto ka na makinig. May time na magsasalita ka, pero may time na mananahimik ka. Kahit sometimes mali na yung kanyang ginagawa, hindi ko sabing ito tolerate mo. Pero kung nasasaktan niya, nag-open yan, makinig ka. May time para magsabi ka, sabihin mo na mali kasi ng ganito, at may time na makinig ka. Learn to listen to him. Learn to be his crying soldier. Soldier. Hindi yung pag-uwi siya, may problema, bubungangahan mo pa, sisisihin mo pa, kahit, well, in fact, kasalanan niya, pero shut your mouth. May time para sa mga yon. Hayaan mo na mag-open siya sa'yo. Hayaan mo na maramdaman niya na sa feeling mo, there's peace. Sa feeling mo, there's home. Sa feeling mo, napapagaan siya. Pagkasama ka, gumagaan ng kanyang pakiramdam. Be his crying shoulder. Okay? And kung time na, kung proper time na, nasabihin mo ganito kasi, at kung nag-aas siya ng advice, okay, bigyan mo siya ng advice. Pero, kung andun pa din yung pain sa kanya, kakarating niya pa lang, kakalapit niya sa'yo, sa salanan mo kasi, ganito kasi, nasabi ko kasi sa'yo, ganito kasi ang dapat mong gawin, oh, yo, chicha. Wala talaga. Lalayo ang kanyan. Hindi kanyan, lalapitan. Okay? So, number 5, na may advice ko sa'yo, na dapat mong gawin ay, ilapit mo siya kay Lord. Ito yung pinakamatindi. Alam ko marami sa inyo ang hindi pa seryoso sa relasyon kay Lord. But, it's time. We're living in the end times. Kaibigan, ilapit mo siya kay Lord. Kung gusto mo ng isang mas maganda, hindi man perfecto. Meron pa din kayo mga hindi pagkakaintindihan. Pero if you want na si Lord ay siyang may hawak sa relationship niyo, there's no enemy that can come and steal from Him. Because He is omniscient, omnipresent, omnipotent. He is powerful. And hindi niya ibibigay sa iba, hindi niya ibibigay kay Satanas para sirain ng pamilyang hawak-hawak niya. Meron man kayong mga understanding, pero between nyo na. Okay? At alam kong kayang-kaya nyo asuyusin yan. Ilapit mo siya kay Lord. At mag-establish ng relationship kay Lord. At hindi lang yung nakikinig ka, hindi lang yung nakikinig kayo, hindi lang yung kontento sana kayo ng Sunday lang, pero Monday to Saturday ay wala. No. Establish your relationship with God. Learn to acknowledge Him daily basis. Pag-ising mo ng umaga, thank you Lord. I know that you will do something for me for this day. I know that the job is for me. I know that you have already blessed my family. I thank you for the protection. I thank you for the love. Acknowledge Him. And you will see, kapag si Lord ang nag-move sa family mo, He will bless you abundantly. Ayusin niya yung family mo. Mag-grow yung love, yung tiwala. Magiging masaya ka. Okay? So that's it for today's video. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. And God bless everyone. Bye-bye.